naman nanonood na naman ng Minions. No. Okay, this one. So, ayun, huwag mo nang magbakasyon, huwag mo nang mag-tis-tis lang muna yung mga Hello guys, happy Monday. Ayan, happy Monday guys. So, ayan. Actually, katatapos ko lang mag-film ng haul natin. So, malamang napanood nyo na yun dahil una ko yung i-upload. And then, kailangan ko na lang itong iligpit lahat. At saka yung aking anak na naman nanonood na naman ng Minions. Kasi kailangan ko siyang kasi kailangan ko maglipit ngayon. At saka ngayon na siya nakapag-TV dahil sobrang busy namin kanina. What shape is this? Circle. Very good. This one. Kura. Okay, this one. Triangle. This one. Square. This one. Rectangle. This one. Star. This one. Question. Very good. High five. Yay. What's that? Huh? Ba. Pa? Okay. Then? Letters. What's that? Ka. Wow! Very good, anak! Hello guys! Good morning! So today is ano ba ngayon? Anong araw? Wednesday! So, actually, hindi ko pa tapos yung ine-edit ko. Kailangan ko pang tapusin yun para ma-upload yun mamaya. At saka, graduation kasi ngayon ng aking brother-in-law. So, bibili ako ng mamaya, pansit. Kasi, pansit yung pledge namin na kasi may mga bisita kasi siya, yung mga friends na kaya kailangan medyo madami. So, ayun, katatapos ko lang maglaba, actually, mga puti. Bukas na naman yung mga dicolor kasi hindi na magkasyo sa sampayan lahat. But, yun, tapos, this morning, kailangan kong pumunta sa, supplier ko kasi kailangan kong mag-restock ng stock sa Shopee, and then, ano pa ba? Yun, kailangan kong bumili ng pansit, at saka, yung panggisa meron na, pansit lang, at saka yung, lalagyan ko yun ng sweet balls, at yun lang. Tapos, kasi mamaya, alas 3, uwi si Papa, so, mag-upload ako ng video, para, bilhin din ako ng mineral water, at yun, kasi kahapon hindi kami nakabili. So, yun lang. Yun ang aking gagawin. Yun lang, hanggang parang dami na nun yung stocks nagalat na dyan sa kailangan ko pang iayos. Yung kwarto, kailangan ko pang yan kasi kasama yun sa aking daily routine. So, yun lang guys. Hello guys, good morning. So, ayan, kayo lang nag-vlog katatapos ko lang maglaba. Ang dami ko mga sinampay. Tingnan nyo, hindi ko lang makikita nyo. Ayan, upos din ba sa punong-puno yan. At saka yan, binibigyan ko lang ng time sa ngayon na actually pinaselfon ko siya kanina dahil kailangan kong tapusin lahat. And then ngayon, time na namin mag-study. Kaya yan yung aking, say hi baby. Wow, dead mo. Wow, dead mo. Wala siya sa mood. Pero, ayun, simulan na namin mag-study para matapos namin lahat. Yung kasi ang dami ko pang gagawin. So, ayun. Ang pail ko dito.
sa katawan. Athletes. Hello guys, pasensya na kung ngayon ako nag-vlog. Kasi basta nag-ano talaga ako sa stocks, hindi ako makakapag-vlog. Kaya ngayon ako nakapag-vlog. At katatapos ko lang maligo, yun, kasi si Papa ngayon maaga siyang uuwi. At saka mamaya ko na i-upload yung video natin sa grocery haul natin. Yung shopping at grocery haul, yun. So, mamaya, alas 3 uuwi si Papa. So, actually, tapos na, medyo, hindi pa ako tapos. Yung ginagawa ko, guys, is inuunti-unti ko yung mga gawain ko. Hindi ko talagang inuubos lahat. Kasi, syempre, kailangan kong balansehin yung aking mga gawain araw-araw. So, kailangan balance tayo dyan. So, nakapag-post, sa Shopee, may time sa Shopee, may time kay Hagrid, may time sa paglalaba, may time sa pag-edit, sa pag-upload. So, yun, hinahati-hati ko. Kagaya ng sabi kung nanonood kay Jordan Page, yun, nanonood ako sa kanya. One of my fave na YouTuber na pero one bite at a time kasi hindi natin makakayang ubusin lahat sa isang araw lang, diba? So kailangan balansehin. So konti-unti, gano'n. Especially sa Shopee, medyo kailangan talaga unti-untiin. Hindi mo mauubos lahat talaga. Tapos pala guys, kasi dito sa channel natin, natin pinag-uusapan na magtipid, mag-budget, gusto kong pag-usapan nito ngayon, kasi since wala naman akong ginagawa, tsaka konti lang yung vlog ko. Huwag po natin kalimutan, kasi sa sobrang stricto natin sa pagbabudget na kailangan mag-ipon, kailangan magtipid. Napaka-importante guys, sobrang napaka-importante na maglaan talaga kayo ng pera na, alam niyo yun, pang happy time, maglaan kayo ng pera na pang, talagang yung pang-enjoy lang ba, kumbaga. Pero kung syempre, kung ang dami niyo pang utang, ang dami niyo pang binabayaran, talagang disaster na yung buhay ninyo, huwag muna, diba? Huwag muna. Tiis-tiis muna. Hindi pwedeng, So, ayun, huwag munang magbakasyon, huwag munang tiis-tiis lang muna. Yung mga, pwede naman kayo mag-enjoy, like, mag-picnic, or pumunta sa park, ng family mo, ganon. Pwede yung ganon, guys. Pero yung may advice ko sa inyo, kailangan may budget kayo pero kung okay na, medyo okay na yung, medyo konti na lang yung utang ninyo, nakakapag-ipon na kayo, ganon. Maganda yung, maglaan kayo ng pera para talagang pag-enjoy. Like sa amin, sa amin personally, guys, share ko sa inyo din. Nakikita nyo naman siguro yung mga ginagawa namin, pero gusto kong i-share kung ano yung kahalagahan nito. Kasi sobrang napaka-importante na maglaan ng pera para doon kasi like once a month kumakain kami sa labas, pero if ever na may mga hindi inaasahang mga bagay, so syempre hindi kami kakain sa labas, pero talagang tinatry talaga namin kasi nakaka-addict din yung mag-ipon talaga, promise, nakaka-addict din siya, pero kailangan maglaan, at least kakain kayo sa Jollibee or like kakain sa restaurant. Hindi naman yung parang sobrang mahal. Yung pag hindi lang pangkaraniwan na ginagawa ninyo araw-araw ba, yung parang gano'n. And then meron kaming once a year na bakasyon. Kasi sobrang napakaano ng bakasyon. Parang yun yung, parang bang mayroon kang timeline, parang kasi sa aking background guys. Para bang meron kang timeline sa, syempre, whole year ka nagtitipid, nagbabudget, gano'n. Parang feeling mo, parang meron din katapusan ba? And then, pag may katapusan, mag-start na naman uli, gano'n. Parang may ganong feeling. So, parang na-excite ka na, okay, after this, makakapagpahinga tayo ng ilang araw, gano'n. So, gano'n kami guys, kaya nagbabakasyon kami. At saka happy na ako guys, basta
dalawa lang talaga parati kong ginagawa pag magbabakasyon. Number one is kailangan ma-enjoy talaga ni Hagrid yung pupuntahan, tsaka makakapagpahinga kami talaga na yung as in pahinga kagaya nung last year na nagbakasyon kami sa staycation lang yon. Staycation lang yun kasi doon lang kami, meron kasing bagong bukas noon na para siyang malaking, sa sobrang ganda, check nyo yung ibang videos ko, na-vlog ko din yun. And then, wala kasi silang ma-stayhan doon, wala silang hotel, wala silang ganun, kasi bago pa nga siya. So, under construction pa siya, pero ang ganda, sobrang ganda niya, guys. And then, no, nag-stay lang kami sa hotel. Yung sa hotel na yun, nag-book lang kami ng online lang kami nag-book noon. Nakasave ako noon. Nakasave ako sa pag-book sa online. Sa ano yun, sa Red Planet. Ang ganda, maganda naman yung sa Red Planet. Ito, doon lang kami. Doon lang kami nag-stay, naglaro, nag-usap, nanonood ng TV. Parang asin talagang pahinga kasi yun talaga yung kailangan namin. Kasi dito sa bahay, pwede mo magpahinga sa bahay, ano? Kasi sasabihin nyo, sayang mo pera, magpapahinga lang naman pala. Hindi, iba yung, kasi sa bahay, hindi naubos yung trabaho mo. Alam mo yun? Kahit nasa bahay ka, parang iba din yung feeling na humihiga ka sa magandang kama, humihiga ka dun sa wala kang iniisip na hugasin, wala kang iniisip na, alam mo yun, ganun. So, ayun. And then, this year, hopefully, sana naman ay matuloy, pero hindi ko pa i-share sa inyo ngayon yan, guys. Pag malapit na talaga. So, this year, yung bakasyon namin is, pinaplano pa namin ni Papa. Meron na kami nakita, parang, isa siyang, resort, parang resort siya na napakaganda ng pool nila. Talagang may mga panglaro sa pambata, ganun. Sobrang ganda niya. Pero syempre, mag-change pa yung mind namin kasi medyo malayo pa. And then, yun. Marami pang changes kasi talaga kasi mag-aaral na sa grade. So, yung pet siya ng mga pag-alis namin last year, every November talaga kami umaalis, diba? So, syempre, may pasok na si Hagrid that time. So, we'll see kung ano yung mangyayari, diba? Pero ganun, para mas na-motivate ka ulit, para pagkatapos ng bakasyon, ma-motivate ka ulit, okay, mag-budget, hindi yung whole year ka mag-budget, tapos wala ka man lang break, parang ganun. So, yun talaga yung sa bakasyon, as in, lahat ng nakabudget namin, nakabudget na pera sa bakasyon, talagang inubos namin lahat yun doon, guys. Talagang enjoy namin, parang yun lang talaga. Hindi ako nasayangan doon sa binayad namin sa hotel dahil syempre naka-budget yun parang guilt-free ba na paggastos natin, 'di ba? Kasi naka-budget na siya talaga doon. So, yun. So, gusto kong i-share sa inyo yung importansya niyan, guys. Kasi hindi pwedeng whole year round kang nagbabudget, nagtitipid, 'di ba? Pero take note ha, kung talagang gipit pa talaga, yung ang dami nyo pang utang o nagsisimula ka palang mag-budget, huwag ka munang magbakasyon. Pwede namang maligo, ang daming malapit na mga swimming pool or mga dagat. Doon na lang muna. Importante yung bonding ng family. Yun naman yung importante talaga. So, huwag magmadali. Unahin muna yung mga obligasyon natin, yung mga kailangan nating bayaran, yung mga bills, yung mga ano mo yun, basta ang daming dapat i-consider bago magbakasyon sa ibang lugar na malaki. Kasi sa amin, kagaya sa amin, di ba na-share ko sa inyo yung last pa 1,000 na yung budget namin sa aming pumunta lang kami sa zoo. Yun lang, kasi yun lang yung afford namin kasi talagang hindi pa yun nagtitipid yung pero hindi pa talaga kami naka-recover, diba, until sa parang may level up ng konti, meron na kaming ibang mga pinuntahan, tsaka sa isang taon rin kasi, guys, hindi lang naman yun lang talaga yung bakasyon namin kasi kinoconsider din namin na bakasyon yung like sa family outing ng aside ko. Para mahilig silang mag-outing, so minsan nakakasama kami. So, kasi meron silang sasakyan. So, ang ano lang doon is nag-ano lang kami, nagbibigay kami ng ulam. Parang,
ang tawag doon, parang every family magdadala ng ulam. So ako nagdadala na kami ng ulam. Tapos sa entrance fee, kanya-kanya kami ng bayad, ganon. So ganon yung ginagawa ng site sa family namin. So mahilig sila mag-outing. Kaya kami nakakasama rin kami minsan, pero minsan din hindi kasi may pasok si Papa. So ganon. Pero dito sa family ni Papa, iba rin kasi sila. Minsan na sila lumabas ng ang bilis dito kain na sila mahilig dito kain. Pero yun lang guys, kasi at wala akong vlog talaga kasi inuuna ko lang talaga yung mga stocks para wala na akong iisipin pa. So yun lang guys, saka try ko makapag-vlog ako mamaya kasi uuwi naman si Papa. So try natin. Pero mag-upload ako ng video today, abangan ninyo. Hello guys, so ayan, magandang gabi. Actually, nagluto ako ng hapunan namin si Papa, yun sa labas. Iniligpit yung kinukuha yung mga nilaban ko kanina. Tsaka doon sa, ayan. So, nilutuin ko ngayon is egg lang naman. So, ayan, gutom na yung isa. So, eto, yung bread namin. Konti na nga lang yung natira. Tapos, eto yung aming egg. Tupperware talaga yung nilagyan ko dahil siya, wala akong maliit yung aking bowl baka hindi magkasya. Date guys, eto na yung egg. Nilagyan ko ng yung milk para fluffy siya. Ayan siya, oh. Tapos ito yung bread, nilagyan ko ng mayonnaise. Ayan. Tapos lalagyan ko ng cheese. Para siya. Cheese at saka i-ano ko to sa butter. Ayan. Guys, ito na siya. Ayan siya. In-slice ko. Tapos ito din. Kay Hagrid, wala na siyang sa ibabaw kasi hindi niya nauubos. Whole wheat kasi to. Tapos may isa dito na yung white bread, yung sobra namin. Kay Papa to. Iluto ko na kasi yan na lang talagang dalawa natira. Mag-expire na yan bukas. Tapos ito yung aming guys, partner sa Then kakainin namin after, melon.